Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ako kumita ng 50,000 pesos sa loob lang ng isang araw. Most likely, nakapanood na kayo ng ganong video ng mga nagsasabi na kumita sila ng 50,000 in one day gamit ang cryptocurrency, forex, or stock market. So ngayon, pag-usapan natin ang stock market. Ang stock market ay ang market kung saan tinitrade ang stock. Meaning, merong bumibili at nagbebenta ng stock. Ngayon, ano ba ang stock? Ang sabi, ang stock ay nagre-represent ng ownership sa company. Meaning, kapag meron kang stock ng isang company, owner ka ng company na yon. So, magbigay tayo ngayon ng example. Example, si SM, naisip niyang magtayo ng mall sa Korea. Tatawagin niya yung SM City Korea sa tabi ng SM Entertainment. Tapos, nag-isip siya kung saan siya kukuha ng funds. Diba sa accounting, pwede kumuha ng funds either iutang o kaya naman galing sa owners. Sabi ni SM, ayaw ko yatang umutang. So, galing na lang sa owners. Kaya, naisip ni SM, kung magpapatayo ako ng mall sa Korea, kakailanganin ko ng 1 billion pesos. So, mag-i-issue na lang ako ng stocks na worth 100 pesos each. So, yung 100 pesos each, kailangan niya ng 10 million na tao para mabuo ang 1 billion na pesos. So, kung ikaw, kung gusto mong maging owner ng SM, pwede kang bumili ng stock ng SM for 100 pesos. Sa 100 pesos mo, may-ari ka na ng isang stock at part owner ka na ng SM. Yung unang way para kumita sa stock market is yung stock price appreciation. So, in Tagalog, kapag ka tumaas yung presyo ng stock. So, tuloy natin yung example natin. Kunyari, di ba, nakabili ka ng shares or stock sa SM worth 100 pesos. Tama? Okay. Nag-start na kunyari yung operations. So, nag-start na yung mall dun sa SM City Korea. So, yung mga artista sa SM Entertainment, laging tumatambay dun. Siyempre, yung mga tao, lagi rin pumupunta dun. So, dinudumog siya ng tao. Maganda yung naging performance nung mall, kaya naman, tumaas yung price nung stock. So, naging 200 pesos na yung stock. So, nabili mo siya ng 100, tapos naging 200 pesos na yung value ng stock. Yung nakita nyo yung example ng isa sa mga stocks na hawak ko. So, dati, 21 pesos yung average price ng bili ko sa kanya. Tapos ngayon, 35 pesos na siya. Ibig sabihin, kada isang stock na hawak ko, meron akong kita na 14 pesos. Isa pang way para kumita sa stock market is through dividends. So, ano yung dividend? So, ito yung binibigay ng company sa mga shareholders or stockholders kapag kumita yung negosyo. So, for example, si SM City Korea, on the first year, ay kumita ng 10 million pesos. So, dahil nag-issue siya ng 10 million shares, so pwede siyang magbigay ng dividend na piso kada share. Yun naman ang example ng dividend na natanggap ko nung nag-start ako mag-invest sa stock market nung college pa ako. So, nakatanggap ako ng 1 peso and 62 cents kada share na hawak ko ng Jollibee Foods Corporation. So,
Dahil nalaman na natin kung paano kikita sa stock market, kikita ka ba ng 50,000 in one day? Ang answer ko doon is pwedeng yes at pwedeng no. Bakit no? Kasi syempre, hindi naman tataas ng ganun kabilis ang isang stock in one day. Unless na lang siguro na sobrang daming stocks ang bilhin mo. Pero syempre, kailangan mo ng malaking capital for that. Paano magiging yes? Kasi every second, gumagalaw ang prices ng stocks. So, meron tayong tinatawag na scalping. So, bibilhin mo siya ng mura, tapos, pag tumaas, ibebenta mo agad. Tapos, pag nagmura ulit, bibilhin mo. Pag tumaas, ibebenta mo agad. So, kapag ganon, pwede kang kumita ng malaki in one day. Pero syempre, kailangan na iintindihan mo ang lengguwahe ng market. Alam mo kung saang price siya pataas na para makabili ka at saang price siya pababa na para makapagbenta ka na. So, I hope naintindihan nyo ang introduction natin sa stock market. If you have questions, let me know.